Magandang gabi mga kastero. Mag-night spearfishing tayo ngayon. Time check natin, 11 PM. So, try ko hanggang umaga kung kaya nating tumagal sa lamig ng tubig. So, bali yung suot ko, isang 5mm na neoprene and then 5mm din na open cell. Ito yung sinusuot ko. Kaya tumatagal ako sa tubig ng mga 3 hours. 3 hours. So, let's go mga kaspero at doon na tayo magkikita sa ilalim ng tubig.
Alright mga kaspero, umaga na. Pero alas 6 na siguro, alas 5. So ito yung huli namin. Yan. Halos mapuno yung styro. Dalawa kami ni Master X. Konti na lang, mapupuno na sana. Oh. Baga-baga. Ano ba yung nabaga-baga? GT. Let's